Gusto mo bang doblehin ang dami ng iyong butter? Simple lang. Di bumili ka pa ng isa. Joke lang po. Today, tuturuan ko kayo kung paano doblehin ang dami ng iyong butter. Tinatawag din itong doubled butter or stretched butter. Natutunan ko itong gawin nitong January lang kaya ganito na lagi ang ginagawa ko para mas dumami ang butter kapag nagtitipid kami. Thank you to Miss Emmy Cho or Miss Emmy Made in Japan sa idea nitong recipe. Pero medyo pinadali lang natin itong gagawin natin at nagdagdag na lang ako ng iba pang ingredients para sa ituturo ko pang isa pang flavor ng butter. Sasabihin ko rin ng shelf life nito guys later. At guys, may papakilala rin ako sa inyo later na bago kong baby. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya kung gusto mong matutong gumawa niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Eto na nga guys. Wow, parang chismis. Ipapakilala ko sa inyo ang bago kong baby. Hindi po siya tao ha. Ito kasi ang gagamitin ko sa recipe natin ngayon at natuwa ako sa kanya. Ito po siya oh, ang cute diba? Ang liit niya parang baby. Sana all tinatawag na baby. Hi baby, akin ka na lang baby. Wow. Maliit lang to guys pero ang lakas nito at masasabi kong ito na ang ultimate baking companion ko. Ito po ay ang Oster 2532 hand mixer. Napaka-reliable nito at matibay dahil gawa ng Oster. Malakas ito dahil ito po ay merong 6 speeds o saan ka pa 6 speeds. Yung luma naming hand mixer na ibang brand ay 3 speeds lang. Tumingin din ako online, yung ibang brands ay 5 speeds lang ang meron sila. So talagang matindi ang lakas itong Oster hand mixer na to. Sa hindi po familiar sa sinasabi kong speeds sa hand mixers ay yun po ang nag-i-indicate ng hina or lakas ng isang hand mixer. Kumbaga parang sa electric fan, mula sa number 1 na pinakamahina at hanggang sa number 6 na pinakamalakas na meron itong Oster hand mixer. At meron din itong burst of power button kung saan mas lalakas ang pag-ikot ng beaters ninyo para siya nagpo-provide ng extra power. For example, habang nasa number 2 yung speed ay pinindot mo yung burst ay from trrrr ay magiging trrrr. Gets nyo ba? Sana na-gets nyo kasi para na akong galit na aso dito. Ang motor nito ay 250 watts which is powerful para sa isang hand mixer. Of course, meron itong kasamang chrome-plated beaters and dough hooks. Ayan, eto sila. So, pwede kang makagawa ng batter, perfect icing or frosting sa cake, at magmasa ng harina kung gagawa ka ng pandesal or pizza dough. Natutuwa nga ako guys eh, ang mura lang kasi nito ngayon, dati siyang 1,700 pero ngayon ay 1,359 pesos lang at may kasama pang 250 ml na Nestle All-Purpose Cream. Maagang pamasko to ng Oster para sa mga mahilig mag-bake, may baking business, or yung mga magsisimula pa lang sa baking, or yung may mga balak bumili dyan ng bagong powerful na hand mixer na gaya nitong Oster na merong 6 speeds. Guys, nakita ko lang sa website nila hanggang December 31, 2020 lang naka-promo itong hand mixer sa presyong 1,359. So if may budget ka, naku, isa ito sa magandang regalo mo sa sarili mo ngayong darating na Pasko. Sa mga magtatanong kung saan nabibili at para hindi ako nagre-reply isa-isa sa mga comments ay available po ito sa main website ng Oster. Meron din silang Lazada, Shopee and Zalora official stores na nasa description box below yung links kung saan kayo pwedeng bumili. Habol na guys, habang may stock pa ako, nakakuha na ako. Usually kasi kapag naka-promo, ang bilis maubos, di ba? Ayun, binida ko lang to sa inyo kasi natuwa ako sa kanya at saka naka-sale siya ngayon, baka lang merong may balak sa inyong bumili. O siya, back to cooking! Una guys, meron tayo ritong 1 cup ng evaporada or evaporated milk. At since i-extend natin ang dami ng butter at para hindi mukhang maputla yung butter natin mamaya, maglalagay tayo nitong yellow food color. Haluin lang natin ito ng mabuti. Depende sa inyo kung gaano ka-yellow nyo gusto. Optional lang po itong food color, okay lang naman kung maputla, parang ikaw lang yan. Next, sa isang bowl maglagay tayo ng salt. If salted butter ang gagamitin ninyo sa recipe na to, ay tikman nyo muna yung butter ninyo if need nyo pang dagdagan ng asin dahil hindi lahat ng brands ay same ng alat. Sunod, meron tayo itong powdered unflavored gelatin or gulaman. Meron ito sa mga supermarket. Dapat yung walang flavor at unsweetened ha. Hindi ko po isa-share yung brand dahil hindi po ito sponsored, no?
Sunod, lagyan na natin ng 2 tablespoons sa mainit na tubig para matunaw yung ating asin at gulaman. Haluin lang natin yan hanggang sa matunaw yung asin. Huwag ninyong hintayin mabuo yung gulaman ha, bawal ang makupad dito, no? Pero kapag tumigas na yung gulaman ninyo ay ipatong nyo lang itong bowl na may gulaman sa isa pang maliit na bowl na may mainit na tubig at haluin nyo hanggang matunaw yung gulaman. At ito na yung evaporated milk natin na merong yellow food color. Ilagay lang natin yung ating gelatin mixture. Ayan, at haluin lang natin to ng mabuti. Guys, ang hirap ng buhay ngayon, no? Kaya naman, sinishare ko to sa inyo para mas dumami at tumagal ang butter ninyo. At after nitong plain butter ay may isa pa tayong flavor ng butter na gagawin ha. At sasabihin ko mamaya ang shelf life nito or kung gaano tatagal ito sa loob ng ref ninyo, kaya nood lang. Ayan, okay na to. At sa isang bowl, ilagay na natin yung ating unsalted butter na malambot na dahil 30 minutes nang nasa labas ng ref. Make sure guys na malambot ang butter ninyo at hindi yung matigas pa nakakagaling lang sa ref ha. Alam kong hilig mo yung matitigas, pero huwag ngayon, please lang. Kaya dapat lumambot na yung butter sa room temperature lang at huwag yung tunaw. Ayan, simutin lang natin yan dahil mahal ang butter. At syempre, gagamitin ko ngayon ang aking bagong baby sa kusina, itong Oster hand mixer. Ibibida ko lang sa inyo kung gaano to kahusay. At gagamitin natin ang beater attachments ito. Ayan. Kapag gagamit kayo nito guys, lalo na sa mga first time gagamit ng hand mixer, I always start sa pinakamahinang setting if ayaw mong sumabog sa paligid mo yung hinahalo mo sa bowl. Ayan, brinake lang natin yung pagkakabuo ng ating butter. At dahil dyan ay mag-start na tayo maglagay ng milk and gelatin mixture natin. Pakonti-konti lang guys ha, kapag wala na kayo nakikitang obvious na liquid ay maglagay lang kayo ulit ng kaunti. Ulit-ulitin nyo lang yan hanggang maubos yung ating milk and gelatin mixture. Sa butter lang po ito pwedeng gawin ha at hindi sa margarine. Ang basa ng iba dyan ay margarine. Ang dami kasi nag-aakala na porke parang bloke or bar ang itsura sa grocery ay butter agad. Hindi po ha, hanapin na nakasulat na butter. Tapos kakasabi ko lang na butter at huwag margarine, may magtatanong pa rin ng, pwede po ang margarine? Ang kulit. Parang sa school, sabi ng teacher, guys get 1/4 sheet of paper. Ma'am, 1/4 po. Ayan, nailagay na natin lahat ng ating milk and gelatin mixture. Sa magtatanong din kung pwede ang blender at food processor dito ay hindi po. Magkakaiba po kasi ng gamit ang tatlong yan. Ang gamit po nitong hand mixer ay mag-introduce or magpasok ng hangin sa ating ginagawa. Kaya nagiging fluffy ang mga icing or frosting at ang mga meringue or basa na iba, merengue, ay dahil sa structure ng beaters itong hand mixer kaya may pumapasok na hangin. Ayan, ang clue po na okay nitong butter natin ay if sobrang fluffy na niya at may tumatayo na sa kanyang something. Yan po ay stiff pick. If blender lang ang gagamitin ninyo ay hindi po dodoble ang dami ng inyong butter dahil walang na-introduce na air. Ayan, tanggalin lang natin itong mga kumapit na butter sa ating beaters. At kung gusto ninyong lagyan ng flavor itong inyong butter ay nood lang dahil may tuturo pa ako sa inyong isa pa. Ayan, i-transfer na natin itong plain butter na ginawa natin sa isang food container. At since saglit lang ito mauubos dito sa bahay ay sa microwavable container ko lang nilagay. Pero mas okay po kung sa airtight container ninyo ilalagay ha, lalo na if matagal ninyo bago ito maubos. Naku, marami-raming toasted bread na magagawa nito sa almusal or merienda. Ayan, ipantay lang natin ito. Ayan, puno na itong ating food container. At alam nyo bang ang gamit nating speed sa hand mixer natin ngayon ay number 1 lang? Gaano pa kaya kalakas yung number 6, di ba? Parang heavy duty mixer ang performance itong Oster, no? At tingnan nyo, may sobra pa tayo ditong nagawang stretched butter. Ibig sabihin, higit pa sa doble ang nagawa or na-yield nating butter. From maliit na butter ay nakagawa tayo ng mas maraming butter. Babalitaan ko rin kayo later guys sa texture and kung anong lasa after natin gawin ng garlic and chives flavored butter natin. Ayan, takpan lang natin to na mabuti at ipasok na natin to sa ref para tumigas yung butter natin. Ito na po yung isa pang butter natin. Ito po ay para po sa mga mahilig sa garlic bread. Mag-chop muna tayo ng onion chives. Ayan. At next, gagawa tayo ng garlic paste. Kailangan muna nating hiwain ng maliliit ang ating mga bawang para mas mabilis siyang gawing paste sa ating almirez or sa mortar and pestle. Kapag buong cloves kasi ang didikdikin natin ay hindi maiiwasang may naiiwang malalaking piraso pa ng bawang. May mga taong ayaw nakakanguyan ng malaking piraso ng bawang sa garlic bread. Ayan, gumamit lang po ako ng 6 na clove ng garlic pero if gusto nyong mas matapang pa ang lasa ng bawang sa butter ninyo ay pwede pa kayong magdagdag. Ayan, i-transfer na natin ito sa ating almirez dahil I'm gonna make pokpok na this garlic. Ayan, pukpukin nyo lang at paikot-ikutin ng may pressure hanggang sa madurog ang mga bawang.
Kailangan pong mushy or durug na parang paste ang maging texture ng bawang ninyo para hindi siya ramdam kapag ninunguya na kapag pinalaman na sa tinapay. Ayan, ganito po dapat. At same procedure, ganun po ulit, ilagay lang natin itong ating softened butter sa ating mixing bowl. I-break lang natin yung butter at unti-unting ilagay ang milk and gelatin mixture natin. Same lang po yung ingredients nung kanina ha, may herbs and spices lang po itong ating ginagawa naman ngayon. At gaya kanina, i-whip or i-beat lang natin ito gamit itong ating hand mixer. At kapag nailagay nyo na lahat yung milk and gelatin mixture at kapag nag-stiff peak na yung butter natin, ay saka natin ilagay ang ating pang flavor. Sunod, ilagay na natin ang ating mga bawang. Ayan, simutin lang natin yan dahil mahal ang bawang ngayon. Sunod ang ating onion chives. Ayan, at simutin natin ulit yan dahil sayang ang perang pinaghirapang pambili niyan. At lagyan din natin ng ground white pepper. White pepper po para wala kayong nakikitang batik-batik na itim sa butter ninyo. Pero pwede naman po ang ground black pepper kung yun ang trip nyo. Kanya-kanyang trip yan. Walang basagan ng trip dito, pre. Parang may saltik. Ayan, i-whip or i-beat nyo lang yan hanggang ma-incorporate na lahat ng ating herbs and spices na nilagay natin. Then okay na yon. At i-transfer na natin sa food container, then ilagay sa ref. Ang shelf life po nitong ginawa natin ay estimated 3 to 4 weeks po sa loob ng ref, pero dapat nakalagay sa airtight na container ha. Or kapag sa freezer naman aabot ng 2 hanggang 3 buwan, depende sa food handling nyo or sa hygiene. Okay na okay din to guys if nagtitipid ka tapos may handaan ka na nagsaserve ng garlic bread. Or even kung may food business ka like pasta na nagsaserve din ng garlic bread. Guys, ito pong ginawa nating stretched butter ay pampalaman lang po sa tinapay ha. Or pampahid sa tinapay para gumawa ng garlic bread. Or pampahid sa muffins or sa nilagang mais. If tatanungin ninyo if pwede ito sa baking ay hindi po. O ayan ha, sinabi ko na rito yan sa video. Tapos mamaya niya, nakakabasa pa rin ako ng comments dyan na pwede po ba ito sa baking? Ilang beses ka bang inirin ng nanay mo ha? At syempre ito na nga as promised, titikman muna natin yan dahil dyan naman tayo magaling sa tikiman ng pagkain. Ito yung ating plain stretch butter. Kung nakikita nyo matigas siya gaya ng butter. At kapag kukuha tayo ng butter gamit ang bread knife ay same texture lang sa regular butter. Ayan, o di ba? At ito naman ang ating stretched garlic and chives butter. Syempre ipapahid muna natin yan dito sa ating tinapay. Ayan, kuha lang tayo. At ilalagay natin to sa oven toaster para mas masarap. Ayan, okay na to. Ipasok muna natin to sa oven toaster. At ito, nag-toast na rin ako ng tasty lang dahil habang hinihintay nating ma-toast yung garlic bread natin ay titikman muna natin itong plain butter. Ayan, if makikita nyo spreadable siya or madaling ipahid gaya ng regular butter. Wala kang nakikitang bakas ng gelatin or nung gulaman. Ayan, tikman na natin. Wow guys! Lasang regular butter, parang walang pinagbago. Same texture, hindi ko nararamdaman at nalalasahan yung gulaman or gelatin or kahit yung evaporated milk. At ito na, nilabas ko ng aking mainit-init na garlic bread. Ayan o, kakulay pa rin niya yung regular garlic bread. Ayan, tikman na natin. At as expected, masarap. Parang walang daya yung butter natin. Parang yung garlic bread lang sa mga restaurant. I-try nyo na rin to guys. Pwede rin ito sa negosyo ninyo or syempre kung nagtitipid lang kayo. Ito na guys, gawa na ang ating doubled butter or stretched butter. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong aking bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko,
pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito. At iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook, or sa Twitter. By the way guys, meron na rin akong TikTok. Yes, TikToker na ako guys. Woo! Ayan, follow nyo ako sa TikTok. Thank you guys. At bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Ma'am Rosalinda Rivera. Ayan, nag-comment siya sa aking Facebook page. Sabi niya, wow, sana magkaroon din ako niyan soon. God bless always, Kusinerong Arkitekto. Ayun, kasi nag-comment siya dun sa isang post ko regarding sa Oster Oven. Ayan, maraming may gusto ng Oster Oven. At may nag-comment din sa YouTube na umorder na raw siya and excited na dumating yung kanyang oven. Ayun, sabi pa ni Ma'am Rosalinda, pa-shoutout po sa mga anak ko, Marvin, Michael, and Mia May. Ayun, thank you po Ma'am Rosalinda and shoutout po sa iyo at sa mga anak po ninyo. Ayun, thank you po and God bless. Next, shoutout kay Ryu.Uri. Ayan, sabi niya pa shoutout po ako Sir Reeds from Lucena City. Salamat po. Ayun, nag-comment siya sa aking isang Instagram post. Ayan, shoutout sa'yo Reeds. Thank you and God bless. Next, shoutout kay Miss Blogger. Wow, Miss Blogger. Ayun, sabi niya salamat po sa recipe na ice cream po. Sarap ng Sir. Ha? Ano raw? Ayun. Ayun, baka ayun, gusto niya sabihin is maraming salamat no sa recipe na ice cream. Ayun, walang anuman po. Tapos sabi niya, Sir, pa-shoutout po naman ako. Lagi po ako nanonood ng mga video niyo, Sir. Taga-QC lang po ako. Ayun, maraming salamat po, Miss Blogger, sa laging panonood. And God bless po. Next, shoutout kay Malu Aquino. Sabi niya, sarap naman po niyan. Shoutout naman. Ganda ng boses mo, architect. Wow, salamat po. Guwapo ka ba? Secret. Stay safe. Ayun, thank you Ma'am Malu Aquino for watching and God bless. Next, shoutout kay Han Nana. Ayun, marunong po ako magbasa ng Hangul ng Korean. Yes. Kasi isa po ako. Opa! Opakan kita. Ayan, sabi ni Han Nana, I love cooking and baking. I like the way you cook. I enjoyed watching with all your videos. I am also belong sa Iloco group. Napansin ko lang very feminine ang kamay nyo, parang di lalaki. Grabe naman sila. Guys, maraming sasabi, mukhang babae nga yung kamay ko. Pero guys, kahit mukhang babae yan, sa personal, malaki yan. Kasi nilaki yan ang mukha mo. Ayan, ibig sabihin, pag malaki ang kamay, malaki rin ang pwedeng mahawakan. Ano bang iniisip nyo? Pa-shoutout naman sa family ko sa Peña Blanca, Cagayan, Danao family and my friends here in Korea, Kim, Kathy, Carmen, and Bernice from me, Dana. They are also watching because I recommend your YouTube channel though I am newly here. Thank you. Ayun, thank you for watching Hannana or Dana for watching and shoutout na rin sa iyong friends and God bless. Okay, yan lang po muna ang ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring, smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.